Mga S-Friend, welcome sa ating sementeryo serye. At sa exploration na ito, ating babalik tanawin ang mga ikangay lesser known at untold history ng ating itatampok na luma at Spanish colonial cemeteries o ang mga ikangay heritage of death. Ito ang Barangay Cadre Site sa bayan ng Bayambang. Ang inyong nakikita mga S-Friend ay walang iba kundi ang piping saksi sa pagbabago ng kalupaan at ang pagiging makasaysayan ng lugar na ito. Sa mga tala na ating nakalap, bago pa maging bahagi ng base militar ng mga puwersang Amerikano matapos ang Filipino-American War, dito umano matatagpuan ang kauna-unahang sementeryo ng bayan at ang old cemetery entrance na ito na yari sa bricks ang siyang magpapatunay. Ito rin ang dahilan kung bakit pinangalanang Heritage Road ang kalsadang tutumbok sa naturang istruktura. Ayon sa mga nakausap natin mula sa ngayoy public cemetery ng bayan na nasa gawing Quezon Boulevard, sinasabi nila na 1900s na umano nang mailipat sa kasalukuyang lokasyon ang ikalawang pampublikong sementeryo at maaaring ang ilan sa mga nailibing sa unang sementeryo sa gawin ng Cadre Site ay dito na rin nailipat. Abangan rin mga S-Friend ang ating hiwalay na episode sa pag-e-explore dito sa sementeryong ito ng Bayambang. Ituon muna natin ang ating saliksik mga S-Friend patungkol dito sa kauna-unahan at lumang sementeryo sa Cadre Site. Maaaring ang Royal Decree of 1787 na inilabas ni King Carlos III noong February 11 ng parehong taon ang siyang sinunod ng mga praile na unang namuno sa simbahan ng bayan. Sa nasabing Royal Decree, ipinag-uutos na ilayo sa mismong bisinidad ng simbahan ang mga sementeryo sa kanilang panahon. Kung kaya't very safe to say mga S-Friend na dito sa bahaging ito itinayo ang unang sementeryo. Ginawa ang kautusan makaraan ang mga naitalang cholera outbreak at iba pang nakahahawang sakit dulot ng kontaminadong tubig at walang ibang itinuturo kundi ang mga sementeryong malalapit sa mga kabahayan, simbahan o palengke ng panahon ng kolonyalismo. Kaya suma total, isinaalang-alang ang kalusugan ng pamayanan. Base sa nailathalang impormasyon mula sa website ng Local Government Unit ng Bayambang, isinasaad na nagsimula ang pag-construct nito taong 1891. Si Padre Feliciano Martin, ang huling Dominican Parish Priest ng Bayambang, ang siyang nagsimula din ng konstruksyon ng stone fence nito taong 1897 na siya namang kinumpleto at ipinagpatuloy ni Padre Frangno Fernandez noong 1898. Base sa mga historical records na na-retrieve, ang pinakahuling paglilibing sa naturang lumang sementeryo ay naganap noong taong 1924. Sa pagkakataong ito mga S-Friend ay wala tayong mahagilap na kahit anumang mga sinaunang dokumentasyon maski ang mga lumang larawan ng sementeryong ito sa Cadre Site. Pero sinasabi ng ilan sa ating mga nakapanayam na merong gate dati ang arc entrance na ito. Dagdag pa ng Balon Bayambang website, tanging ang entrada na lamang ang magpapatotoo na dito nga matatagpuan ang dating sementeryo sapagkat ang kabuuan ngayon ng cemetery grounds ay inuokupahan na ng mga kabahayan. At sa katunayan, ang kabuuan ng lote na ito ay pagmamay-ari pa rin ng Catholic Church. Kwento pa nga ng ilang mga residente na malapit sa lugar, hindi na umano mabilang ang pagkakataon na sirain at wasakin ang naturang lumang entrada ng sementeryo. Ngunit tila mas lalo nga daw nagiging matatag at hindi matibag-tibag. At sabi pa nga'y ang mga taong nagnais na itumba
ang naturang istruktura ay nagkakasakit di umano. Dagdag pa nila, nang wala pa nga daw masyadong kabahayan sa lugar, sinasabi rin na maraming treasure hunters ang nakahukay pa ng mga skeletal remains at ginto sa mismong lokasyon. Ayon rin sa mga nabasa nating blog sites na kinapapalooban ng mga panayam sa mga nakatatanda na sa lugar maging ng mga dating barangay officials, dito umano sa lumang sementeryong ito, ipinalibing ni General Emilio Aguinaldo ang kanyang sanggol na anak na si Flora Victoria. Makaraang masawi ang bata habang binabagtas ng grupo ni Aguinaldo ang daan mula Villasis patungo ng Bayambang. Sa kasaysayan ng Pilipinas, naitala na ang pagpapalipat-lipat ng lugar ni Aguinaldo noon ay dahil sa mas pinaigting na pagtugis sa kanya ng puwersang Amerikano sa panahon ng Philippine-American War. Hindi umano natukoy ang dahilan ng kamatayan ng sanggol, pero ang tiyak nang makarating si Aguinaldo sa Bayambang, ipinag-utos umano nito ang paglilibing sa kanyang anak. Kung tatanungin, bakit Flora Victoria ang ipinangalan sa sanggol? Sinasabi na ang kamatayan nito kasi ay isang napakaningning na simbolo sa pamumukadkad ng tagumpay ng Philippine Revolution. Subalit naudlot ang tuluyang paglaya ng bansa dahil sa pananakop ng mga Amerikano. Madalas kesa sa hindi, itinuturing na kwentong bayan lamang ang nabanggit na kaganapan na ito sa kasaysayan ng Bayambang, lalong-lalo na sa buhay ni General Emilio Aguinaldo. Sa aming malalimang pagsasaliksik, maaaring ang claim na sinasabing kwentong bayan lamang ito ay mapapatotohanan dahil sa first-hand account at sa mga naitala sa diary ng doktor na si Santiago Barcelona. Dito ay kanyang naitala na sa oras na nalaman na ng general ang masaklap na kamatayan ng kanyang sanggol na anak na babae, ipinag-utos agad ni Aguinaldo ang paglilibing rito. Sa huling pangungusap ng kanyang diary entry, sinabi nito na ang general mismo kasama si Gregorio Aglipay ang nagtungo sa simbahan ng Bayambang upang mapabasbasan ang kawawang sanggol na babae. Sa na-retrieved mula sa archive na handwritten death certificate ni Flora Victoria, dito ay malinaw na mababasa ang salitang Kastila na en al cementerio de esta parroquia el cadáver de Victoria Flora, na kung atin pang isasalin ay nangangahulugang in the cemetery of this parish, the body of Victoria Flora ang ibig sabihin. Bukod rito ay may ilan pang nakasulat sa handwritten death certificate na ito, subalit hindi na natin mabasa mga S-friend kung ano ang mga salitang ito. At kung sakaling marami kang oras mga S-friend, maaaring matulungan mo kami upang mabuo natin ang nakasaad sa handwritten death certificate na ito na maaaring tutukoy sa naging dahilan ng kamatayan ng sanggol na Aguinaldo o kaya naman iba pang detalye na sususog sa claim na dito nga sa libingan o sementeryong ito sa Cadre Site inilibing ang sanggol na anak ni Aguinaldo. Kung susumahin lamang mga S-friend, dahil sa katagang in the cemetery of this parish, malamang sa malamang ang tinutukoy nito ay walang iba kundi ang sementeryo na nasa Cadre Site, sapagkat bukod sa nabanggit na kauna-unahan, mga paring praile ang nanguna sa pagko-construct nito. Kung atin pang babalikan ang naganap noong gabi ng November 10, 1899, base sa mga naitala sa diary ni Santiago Barcelona, sinasabing umalis ang buong pamilya ng general sa Villasis ng araw na iyon patungo ng Bayambang. Bago pa man daw makarating sa bayan ng Alcala, dito na binawian ng buhay si Flora Victoria nang hindi nalalaman ng may bahay ni Aguinaldo. Sa tansya ni Barcelona, dakong hating gabi o madaling araw na nang mamatay ang sanggol. November 13 na ng madaling araw nang makarating ang kanilang hukbo sa bayan ng Bayambang.
Nag-request pa nga umano ang asawa ng general na kung sakaling meron daw silang madadaan ng drugstore o butika ng panahong iyon ay bumili daw si Santiago ng maraming gamot. Ngunit sa pagkakataong iyon, tila inililihim pa rin ng general ang tunay na nangyari sa sanggol nilang anak. Masasabi rin na dahil sa pressured na rin sa oras at nang sa ganun ay hindi mahuli ng puwersang mga Amerikano o hindi masundan sa bayan ng Bayambang, tila nawalan na rin ng pagkakataon upang magluksa ang pamilya Aguinaldo. At ang masaklap pa nga nito mga S-friend, hanggang sa iniutos na ng general ang paglilibing sa kanyang sanggol na anak ay wala pa ring nalalaman ang may bahay nito. Siya kasama si Padre Aglipay ay nagtungo na umano sa loob ng simbahan ng Bayambang at maaaring upang mapabasbasan muna ang kanyang sinawing palad na anak. Sa kasaysayan mga S-friend, si Gregorio Aglipay na kasama ni Aguinaldo ng panahong iyon ay isa sa mga pinaka-aktibo sa panahon ng Rebolusyon, isang dating paring Katoliko na kalaunan ay nagtatag ng Philippine Independent Church noong pang taong 1902. Si Santiago Barcelona rin mga S-friend na bukod sa tumayong personal physician ni Aguinaldo ay naging appointed delegate sa Malolos Congress na nagrepresent ng Butuan. Isa rin siya sa mga signatories sa konstitusyon ng First Philippine Republic at sa katunayan pa nga'y humawak ng posisyon bilang tiga-ingat yaman sa revolutionary government. Simula nang maganap ang lahat ng ito, hindi na naghiwalay sina Barcelona at Aguinaldo hanggang sa magsimula ang Philippine-American War. Kung atin pang bubusisiin at re-reviewin, matatandaan na ginawang capital of the Republic ang Bayambang sa maiksing panahon lamang at ito'y makaraang ilipat dito ni Aguinaldo ang kanyang revolutionary government sa paniwala na mas ligtas ang bayang ito sa panahon ng Philippine-American War. Naganap ito noong October 1899. Sa parehong sandali, tinipon ang Council of Government, ang legislative body of the First Philippine Republic sa kahuli-hulihang pagkakataon. Dito'y nabuo ang isang desisyon na buwagin ang army at sa halip ay gamitin ang mga gerilya. Kung babalikan ang kasaysayan, nagsimula ang Philippine-American War noong February 4, 1899. Ito ay nakaangkla sa pagdedeklara ng Pilipinas sa kanyang kasarinlan sa mga Kastila noong June 12, 1898. Na ayaw kilalanin ng mga Amerikano. Sa kanilang panig, iginigiit nilang sila ang nakatalo sa puwersa ng mga Kastila kung kaya't nagsilbing utang na loob ng mga Pilipino ang kanilang ginawang pakikipaglaban kung kaya't nahantong sa pagsakop. Natuloy hanggang 1902 ang Philippine-American War hanggang sa tuluyang mahuli ng mga puwersang Amerikano si Aguinaldo. Dahil dito, naging saksi rin ang cadre site sa naturang kasaysayan kung kaya't kalaunan ay naging isa na ito sa mga base militar ng mga Amerikano at nagsilbing training ground ng mga kadre. At dito hinango ang pangalan ng barangay. Sinasabing dito rin nagtipon ang United States Army Forces in the Far East o ang USAFE nang sakupin ng mga Hapon ang Pilipinas. Sa aming panayam sa ilang nakatatanda sa lugar, since dating araw maburol ang naturang lugar, hinati pa umano ito sa mga pangalang Lower Cadre Site at Upper Cadre Site. May pagkakataon pa nga na tinawag na Caloocan ang Upper Cadre Site dahil sa mga bagong salta na nanggaling sa iba't ibang baryo sa Bayambang. Tulad sa cadre site sa Bayambang,
Alam nyo rin ba mga espren na meron ring Old Cemetery Ark ang Sementeryo y Santuario del Espiritu Santo na matatagpuan naman sa Buhi, Camarines Sur. Sa loob ay matatagpuan ang libingan na may monumento at lapidang sinulatan ng mga pangalan at iba pang salitang ukit sa wikang Espanyol. Sinasabing ito ang isa sa mga unang sementeryo sa Barangay San Pedro na kung saan mga taong simbahan at ilang mayayaman lamang sa panahon na iyon ang mga unang inilibing rito. Dahil sa cholera epidemic na tumama sa bayan noong 1813, gayon din noong 1844 hanggang sa 1846, tumaas ang bilang ng mga residenteng namamatay kung kaya't bumuo ng mas malawak na libingan ang mga praile sa Buhi noong 1865 sa pangunguna ni Padre Manuel Crespo. Sa Facebook post ng page na Project Susog, na i-rehabilitate na ang Cemetery Ark sa ilalim ng administrasyon ng dating alkaldeng si Diones N. Belza, kabilang ang dalawang Buhinon artist upang maisakatuparan ang restoration sa stonework na arko. Dito na rin sila nag-umpisa na maglagay ng Statue of the Resurrected Christ sa loob nito. Ngayon, itinuturing ng cultural property ng Buhi ang lumang cemetery entrance na ito at sana ganito rin ang gawing pagpapahalaga sa iba pang istrukturang naging bahagi ng tila nalilimutan ng kasaysayan. So mga S-Friend, huwag kang bibitaw dito sa Urbex PH Plakado TV YouTube channel at Facebook page dahil marami pa tayong urban explorations at pagbabalik tanaw sa kasaysayan. Hindi lamang ng mga abandonadong mga lugar na ating ine-explore, kundi pati ng ating mga itinatampok sa Sementeryo Serye at Visita Iglesia segment. Subscribe lang mga S-Friend at hanggang sa susunod nating explorations. Ako pong muli si Rico Loco, tumutok ka lamang dito sa Urbex PH Plakado TV.